You guys, welcome back to my channel. So guys, this is been your Nong Bisaya at your service. So guys, for today's video, alam nyo guys, hindi ko dapat ito i-video kasi palagi naman akong napupunta dito sa Starbucks at bumibili. So, itong video natin guys, ito yung mga karaniwan na nangyayari pag pumupunta ka sa Starbucks, mahaba yung pila, basta maraming mga kwento dyan. So, kaya guys, simulan na natin agad-agad. So ayan na nga mga kadong Bisaya, pagpasok ko nakikita ko na medyo mahaba talaga yung pila mga kadong Bisaya. Ang ipinagtataka ko lang 'no, kahit alam nga nating, mahal, bili pa rin tayo, bili ng bili. Kasi nga 'di ba, 'di ko nga alam, kinaugalian na natin siguro. Kung tutuusin naman puwede ka namang magtimpla, puwede ka naman na gawa ng sarili mo, pero iba kasi yung spark niya 'no. Hindi naman sa lahat naman may pambili. Hindi naman sa nag-aaksaya ka ng pera. Alam mo yung, di ko alam nasanay na rin ako dito. Kaya alam nyo dati, ayaw na ayaw kong mag-Starbucks kasi ang iniisip ko sayang sa pera, parang luho lang yan, ganito. Pero hindi mo rin masabi kasi minsan, ito yung nakakapagpatanggal ng stress natin. Ito yung nakakapagbigay sa akin ng energy, di ko lang alam sa inyo, basta ito yung nakakapagpagising sa akin mga kadong Bisaya. Actually, bawal na nga ako sa coffee pero hindi ko lang alam. Tas ayan, makikita nyo marami sila mga iba't ibang klaseng mga matatamis, no? So ayan na nga, binigay ko na yung aking card kasi syempre may points yan mga kadong Bisaya. So ayun na nga mga kadong Bisaya, ayan maraming mga cards or pwede mong pagpilian dyan. So yun na nga, kunin na natin yung resibo. At syempre, pupunta na tayo dun sa may bandang waiting area. So ayan mga kadong Bisaya, titingnan natin yung mga nag-prepare, diba? Makikita nyo sa kitchen nila, sobrang busy, napakabilis din ng serving nila. Kahit nga sabihin mong marami ang nakapila, so very organized din sila guys. So masasabi ko lang dyan, very organized, malinis, at syempre, alam mo na, mahal. Pero syempre, ginusto natin yan kaya ganun talaga ang buhay. At syempre guys, kung wala naman tayong extra, di huwag tayo magpumilit guys. So ito kasi guys sa akin, ang ginagawa ko naman dito guys, ito yung pinaka-pampering ko sa sarili ko. Nasa sobrang stress at pagod, yan yung pinaka-reward ko. So yun lang guys, share ko lang sa inyo kung ano yung meron sa Starbucks na yan. So ayan na, out na tayo. O, di ba? Thank you and have a wonderful day to everyone. God bless.